Magandang araw sa inyo lahat. Ngayong araw ay ituturo ko kung paano gumawa ng pilipit. Maganda ito pang negosyo at madali lang ito gawin. Sa mga interesado, ay panoorin nyo ang full video na ito para malaman nyo magkano ang puhunan, kung magkano ibebenta at magkano ang tutubuin. Kaya tara, magluto na tayo. Ang mga kailangan sa paggawa ng pilipit ay 500 grams na glutinous rice flour, 2 cups ng tubig, 1 cup ng all-purpose flour, 1/2 cup ng margarine, 200 grams ng wash na sugar.
natatapos na tayo sa paggawa ng ating Pilipit. Mag-costing naman tayo. Ang Glutinous Rice flour ay nagkakalaga 60 pesos. Ang all-purpose flour ay nagkakalaga 7 pesos. Ang 200 grams na sugar ay 10 pesos. Ang margarine, 10 pesos din. Ang cooking oil natin ay nagkakahalagang 20 pesos. Sa labor, 20 pesos. At dahil gumamit tayo ng gasol, 20 pesos. Ang total na puhunan natin ay 147. Ang 147, i-divide natin sa outcome na 40 pieces. Ang magiging kalabasan niya ay 3.67. Ang 3.67, ita-times natin sa 0.5. Ang magkakalabasan niya ay 1.83. Ipa-plus natin ang 3.67 sa 1.83. Ang kalalabasan ay 5.5. O gawin na lang natin na 6. Ang 6, ita-times natin sa kalabasan na 40 pieces. Ang total niya ay 240. Ima-minus natin ang puhunan natin na 147 sa 240. Ang pinakatubo natin ay 93. Maraming salamat sa panonood sa aking video. Sana natuto kayo gumawa ng Pilipit.